Good morning! Good morning mga kamar! Good morning everyone! Good morning mga sisi! Kamusta kayong lahat? So it's been a long day na hindi ako nakakapag-vlog ng as in like before kasi busy nga ako and pagod ako lagi. And sa ngayon, I try na mag-vlog ngayon kasi share ko lang sa inyo na naging busy lang ako last few days kasi meron akong little business na pinagkakaabalahan. Marami akong anik-anik sa buhay, kaya yun ang pinagkaabalahan ko. So for now, walang nag-video okay, kaya I will take this opportunity na mag-vlog. Kasi minsan po, kahit may time ako mag-vlog, tapos ang ingay po ng video okay, hindi po ako nakakapag-vlog. Kasi alam nyo na, baka ako ay mapalo ni Lolo. So, ngayon, good morning! Maaga akong gumising ngayon, so meron akong bulletproof coffee. Mag-coffee po tayo. Kamusta po kayong lahat? So sana okay lang kayo, mag-ingat kayong lahat palagi. And I would like to say thank you everyone. Thank you especially sa mga kamayar dyan na always nag-support ng aking channel. So marami pong salamat sa inyo. And salamat din sa mga silent viewers dyan na kahit hindi nagko-comment or kahit hindi nakasubscribe, ay may time na ini-install ang channel ko. So, maraming salamat. At huwag nyo pong i-skip yung ads ko ha, para po sa tambal nyo ni Rasmus. And yes, ay grabe. Ngayon ay happy Saturday po sa inyong lahat. So, ngayon, ayan, kita nyo. Huwag nyo pansinin po yan. Kita nyo, ayan. Ayan po yung pinagagawa ko yesterday. Busy po ako mag-pictorial ng aking lip tints. May bago po akong lip tint. Sabi ko, ipa-vlog ko to. Hindi ko pa talaga ma-edit kasi busy nga ako. So, ayan. Alam muna tayo. I-tease ko muna kayo. So, ayan. Mayroon akong 4 shades. Multi-use tint siya. Pwedeng dito, pwedeng dito, pwedeng dito. So, iba, multi-use para sa lahat ng mga ladies. So, available po yan sa aking Lazada, MC Shop, and available sa aking Shopee na Meyer Desire. So, meron pa akong darating na kung anong mga anik-anik. So, yeah. Ngayon, ang gagawin ko ay after nung mag-coffee, pupunta ako sa GCash, mag-GCash in ako para ako ay magbayad ng bayarin. Hindi, kagabi, nag-book ako sa printing shop, nagpagawa ako ng aking brand. So, sabi nung sa shop, pay first before process. So, kailangan ko munang magbayad half bago mai-process nila yung aking request na igawa ako ng brand ko na tag. So, yun. So, ayan, as I've said na yung label, alam niyo yun, anong tawag doon sa Tagalog? Itikita. Yung itikita na ilalagay ko doon sa scrunchie at itikita na ilalagay doon sa damit. Kasi meron din akong upcoming soon na clothing line. Plano ko pa lang, hindi ko pa siya na-start, pero naano ko na sa isip ko kung ano ang mangyayari. Pero nire-ready ko pa lang yung mga things na kailangan ko. So, kailangan ko ng etiketa. Ang size niya ay 1 by 0.25 para sa damit, just like this. And sa scrunchie naman ay 1 by 2. So, folded. Ilalagay siya sa scrunchie ko. So, yung mga scrunchie ko na nakapost sa Lazada, trial pa lang yun. Wala pa siyang etiketa. So, yung mga next na coming, may mga etiketa na siya, brand ko. So, yun. Magbayad muna ako ng 500 sa GCash niya. And after that, yung kulang ay kapag na fully gawa niya yung mga etiketa ko at ready to ship na, tsaka ko ipapadala yung kulang. So, total of 900, kulang-kulang siyang 1,000. So, pumapatak ng isang etiketa ay 1.75. So, cents? Tama ba, Bet? Cents ang masabi nun? 1.75 cents? 1 peso and 75 cents. Oh, 1 peso. Ay na tayo sa math. Basta yun na yun. Wala pa naman siyang dos ang isang etiketa. Mura lang siya. So, yun. After noon, punta ako grocery, bili ng mga anik-anik dito sa kusina. Kasi wala nang stock sa ref. So, yun. Shout out sa lahat ng aking subscriber. Sis Irene Bucklig, hello sa'yo. Oyoy TV, shout out. The Night Lover, shout out. Fake Clark, shout out. So, ayan. Shout out ko na kayong lahat. Kasi madami kayo. So, yun. Natapos ko na rin pala yung label para sa aking sabon.
And ibigay ko sa inyo yung konting glimpse ng mga pinagkabalahan kong sabon. So, let me know kung nagustuhan nyo yung label ko. And yeah, ready to sell na siya. Available na rin siya sa aking Lazada. So, diba, dami kong mga anik-anik na pinagtitinda. Nakakapagod din pala. Mahirap maging Lazada seller din kasi busy. Tapos, yung kailangan mo magplano at kailangan mo ring gawin kung ano yung gusto mo sa buhay. Katulad nga, nag-exercise ako. Ang laki po ng hula hoop na binili ko para lang sa exercise ko. Kasi hindi na ako makapunta ng gym. Ano na, masyado nang busy. Pakita ko sa inyo yung aking hula hoop and ipakita pa rin sa inyo yung mga simple glimpse ng aking sabon. So, thank you everyone for watching! Ingat kayong lahat palagi. Wait lang, pakita ko sa inyo ang aking hula hoop. So, ayan. Ito po mga kamayr, ang aking pagkalaki-laking hula hoop. Ayan. Binili ko po siya online. 1,000 plus po yan kasi may magandang klase. Malambot po yung mga gilid niyan. And 8 siya na pinagdugtong-dugtong. So, maganda siya i-hula hoop. Hindi masakit sa tiyan. And ayan siya. All the way from China, syempre. So, mabilis lang yung shipping. Siguro mga 5 days. Ayan na siya. Ang lambot po niya. Hindi ko lang kung anong tawag dyan. Parang plastic na rubber. Basta gomas po siya. May available na white combination over gray. Ito napili kong kulay. So, yan po ang ginagawa ko dito sa bahay kapag ako ay nag-exercise. Aside pa doon sa mga dumbbell ko at doon sa medicine ball ko. So, ayan. Yan po.